Good morning mga bro. Paint tayo ngayon ng Max Pearl White. So ito tara, baklas tayo. Baklas tayo ng disc. Disc yung pinakamahirap eh. Lalo kapag virgin pa. Napakatigas. Buti nga ito buti nga hindi na to virgin. Malambot na yung screw. Wala na yung plastic. Ito yung sa ABS. Yan na tayo guys. Ang gamit ko is 320. Ay, gamit ko 320 tapos 1,000.
start falling. Guys, pangalawang coat ko na to. Kapag for white pala, dapat makakapalin mo talaga yung white, yung undercoat na white, kasi eto hindi pala to totally white, parang ano lang to, pampakintab lang, para siyang transparent. Falling, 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 'cause we'll start falling, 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 'cause we'll start falling. Hi guys, ngayon magka-top coat na tayo. Ang gamit ko is 2K01. Ito yung may hardener. So kailangan na ba ito i-activate ganito? Hindi ba ito mapipindot? Matigas. Pipindot na siya. Activated na siya. So ngayon, i-shake natin to 10 minutes. Tiyagaan talaga. Wag nyo gagamitin to kung hindi nyo nasi-shake at least 5 minutes to 10 minutes, kasi ang mangyayari dito, buo-buo, hindi siya mapa-flat. Maganda pag na-shake, kasi ano to, magandang klaseng ano to, top coat.
Tapos ko na i-shake 10 minutes. Painta tayo.